Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Reden. Taong 1968, Kapalong, Davao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-iimbestiga itong si Reden. May kumakalat kasing sakit noon sa kanilang lugar na halos hindi nila mawari kung saan yon ang galing. Hindi naman nakakahawa ang sakit na yon, kaya labis nilang ikinagulat nang mabilis na lumobo ang bilang nito sa loob ng maikling panahon. Ayon sa albularyong tumitingin sa kanyang mga kababaryo, lahat ito na biktima ng mga engkanto. May mga punto ding nakakain yon ng mga karne na animoy nilagyan ng sabulag ng mga aswang. Dahil dito, maigi naman nilang pinag-ingat ang kanilang mga kakilala upang hindi na mas lalong lumala pa ang sitwasyon. Sa loob ng ilang linggo niya noong pag-iimbestiga, wala siyang natuklasan o napansin man lang sa kanilang lugar. Bagaman may konti siyang kaalaman pagdating sa sakit at sa mga bagay na pinanggalingan nito, naging mahirap yun sa kanya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, nag-aral ng medisina itong si Reden sa loob ng 2 taon. Tumigil lamang siya dahil sa kakapusan nila sa pera noon. Hindi man nakapagtapos sa kolehiyo, wala naman siyang pinagsisihan, gawa ng masaya naman siya sa kung ano ang kanyang narating. Para sa kanya, hindi mahalaga ang anumang karangalan sa sarili, lalo pat kusang maglalaho lamang ito sa mga sandaling ika'y bawian ng buhay. Ang mas pinagtutuunan palagi ng pansin noon ni Reden ay kung papaano maging mabuting tao sa kanyang pamilya at lalong-lalo na kung papaano makakatulong sa kapwa. Dahil sa aminado na siya noong hindi niya magawang mahanap ang pinagmumula ng sakit na yon, kaya na may minabuti niyang magpatulong sa iilang mga tao na may hangad ding maibalik sa normal ang kanilang lugar. Nang makabuo na siya ng isang maliit na grupo, doon na nila inumpisahan ang pagsuyod sa mga bahay-bahay sa baryo. Una nilang ginawa, pansining maigi ang bawat bakuran ng tahanan na kanilang pupuntahan. Ultimo ang bahay ng pamilyang kunong-kunong aswang noon sa kanilang lugar, hindi nila pinalagpas. Bagaman maraming kumakalat na istorya ukol sa pamilyang yon, hindi ito gaanong pinansin nila Reden sa kadahilanang para sa kanila, tao din naman ang mga ito. Maaaring hindi naman talaga totoo ang usap-usapan ukol sa kanila at ginagawa lamang yon ng kanilang mga kakilala para magbigay ng istoryang may kababalaghan o hindi naman kaya para lamang kutsain ang pamilyang yon. Pagpasok nila sa bakuran ng mga ito, agad namang tumambad sa kanila ang napakaraming nyog sa ilalim ng bahay. May mga manok din noong nakakulong at iilang mga ahas na alaga ng haligi ng tahanan. Dahil sa wala namang lason ang mga ahas na yon, kaya namay hindi na ito gaanong pinansin nila Reden. Sa pag-ikot nila ng bahay, pansin na pansin naman nila ang pagsunod sa kanila ng mga anak nito. Saan man sila noon magpunta, tahimik lang sila nitong sinusundan na para bang meron yung tinatago sa kanila. Ilang beses na din nila yung sinubukang kausapin pero nanatili yung tahimik. Pakiramdam nga niya, may mga kapansanan ng mga batang yon dahil sa pinapakita nito sa kanilang pag-uugali. Matapos nilang masuyod ang lugar, wala naman sila doong nakitang kakaiba. Sa pag-alis nila, tumatak sa isipan ni Reden ang isang maliit na pagdududa. Hindi niya mawari pero sa lugar na yon, meron talaga siyang nararamdamang kakaiba. Habang binabagtas nila ng kanyang mga kasama ang daan, doon nila napag-usapan ang tungkol sa pamilyang kanilang pinuntahan. Kahit yung mga matatandang kasama niya, naniniwalang aswang talaga ang mga yon. Maliban kasi sa kakaiba nitong pag-uugali,
halos hindi rin nila yon nakitang makisalamuha sa mga tao. Kapag pumunta ka rin sa bahay nito para makipag-usap, madadatnan mo lamang sa lugar na yon ang mga taong animoy sabog sa ipinagbabawal na gamot. Bukod sa hindi yun gaanong nagsasalita, parati lang yung tulala at aligaga. Hindi ka rin ito aabutan ng kahit na anong pagkain, ultimo inumin. Ang mas masaklap pa sa lahat, ipaparamdam sa iyo ng pamilyang yon ang matinding kahihiyan sa iyong sarili. Nang marinig naman ni Reden ang sinabi nito, hindi niya mapigilang sumagot, gawa ng sa isip-isip niya, parang naranasan na yon ng matandang kausap niya. Hindi naman kasi makakapagsabi ng ganoong bagay ang isang tao kung hindi niya yon naranasan sa kanyang sarili. Matapos niyang tanungin ito, bigla namang napatahimik ang matandang yon habang sumasagot sa kanya ng, "3 beses ko nang naranasan yan, Reden. Alam mo kasi, yung mga manok na alaga doon ng lalaki, lahat may dugo ng mga ganador sa sabong. Ilang beses akong bumili ng sisiw roon pero ganyan lang ang naranasan ko. Muntik pa nga kami noon mag-away kasi akala ko iniinsulto na ako." Matapos nitong makapagwika, ibinulong nito sa kanya na totoo ang lahat ng bagay na kanyang nabalitaan. Alam ng matanda na mahirap yung paniwalaan pero nasisiguro niya mas mainam na maniwala sa ganoong istorya kaysa piliin yung ipagsawalang bahala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagawa na ring makumbinsi ng mga ito si Reden. Paghiwa-hiwalay ng kanilang grupo, minabuti niyang tumambay sa labas ng kanilang bahay habang maiging pinag-iisipan ang salot na kumakalat sa kanilang lugar. Pagtitig na Reden sa napakadilim na paligid, doon pumasok sa kanyang isipan ang tungkol sa isang haka-hakang may posibilidad na mangyari. Ayon sa kanya, kung wala sa mga bahay ang salot na hinahanap nila, maaaring manggaling yon sa mga inumin o kinakain ng bawat isa. Dahil dito, doon niya napagtanto na kinakailangan niyang makita ang tangke ng pinagkukuhanan nila ng tubig upang maging malinaw sa kanya ang mga katanungang yon. Bago pa man lumalim ang gabi, minabuti niyang tumungo roon para tingnan ito. Hindi siya nagdala ng kahit na anumang uri ng sulo nang sa gayoy walang makatunog sa kanyang pupuntahan. Habang binabagtas niya noon ang daan, tanging buwan lamang ang nagsisilbi niyang gabay sa napakadilim na paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na niya nasipat ang tangke ng tubig malapit sa may paanan ng bundok. Napapaligiran niyo ng mga kakahuyan kung kaya't naging mahirap para sa kanya na makita ang kabuuan nito. Habang lumalapit siya, may mga kakaiba siyang ingay na naririnig. Noong una, inakala niyang paghuni lamang yon ng mga ibon, subalit nang marating na niya ang lugar na yon, bumungad sa kanya ang 3 panauhin na pilit binubuksan ang takip ng balon. 2 sa mga ito ay bata na animoy nasa edad 7 taong gulang pa lamang. Pagsilay niya sa lalaking humihila ng takip, hindi naman niya maiwasang magulat sa kadahilan ng kitang-kita niya kung papaano nito alisin ang napakakapal na takip ng tangke gamit lamang ang isang kamay. Matapos siyang buksan ng nilalang, agad naman yung tumuwad sa bukana ng tangke para isuka ang mga pagkaing kinain nito. Habang ginagawa yun ng nilalang na yon, gulat naman itong si Reden nang lumabas sa bunganga nito ang isang buong kamay ng tao. Nangingitim din ng mga likidong isinusuka nito na animoy matagal na yung nakababad sa loob ng kanyang sistema. Hindi naglaon, kumalat ang baho ng sukang yun sa paligid na siya namang muntik-muntikan ng ikaurong ng kanyang sikmura. Labis-labis ang kanyang pagpipigil noong sumuka, lalo pat isang pagkakamali lang, maaaring matunugan ng mga nilalang na yon ang kanyang ginagawang pagmanman.
Lumipas pa ang ilang minuto, nasipat naman niya yung ibinalik na ang takip ng tangke. Pag-alis ng mga ito, doon pa lamang nakahinga ng maluwag si Reden kahit papaano. Sa pagsapit ng umaga, pasikreto naman niyang inilahad sa kanyang mga kasama ang kanyang nakita. Noong una nagdududa pa yun sa kanya, subalit dala ng kanyang pangungulit, wala na din yung nagawa kundi ang sumunod. Pagdating nila noon sa tangke ng tubig, nagtulong-tulong pa sila para maalis lamang ang takip. Dahil sa sobrang bigat nito, kaya na may kinakailangan nila ng tali para tuluyan yung matanggal. Habang naghihintay sila ng kanilang kasamang inutusan nilang bumalik sa baryo, bigla naman nilang napansin ang pagdating ng lalaking may mga alagang ahas. Hindi pa man yun nakakalapit, pansin na nila ang animoy labis nitong pagkagalit ukol sa kanilang ginagawa. Anong ginagawa nyo? Ba't nyo inaalis ang takip na yan? Hindi ba kayo nag-iisip na baka sa ginagawa ninyo, makontamina ang tubig sa ilalim nito? May balak ba kayong patayin ng lahat ng tao sa baryo? Galit nitong tanong sa kanilang grupo. Dahil sa sinabi nito, agad namang uminit ang ulo ni Reden. Sa kadahilan ng pakiramdam niya, wala silang karapatang mag-imbestiga. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinumpronta ang lalaking yon, sabay hawak sa kwelyo ng damit nito habang matapang na sumasagot dito ng, "Huwag mo kaming pakialaman sa mga ginagawa namin. May basbas kami ng barangay. Ikaw, anong meron ka? Pangingialam ng wala sa lugar? Akala mo ba madali lang ang pinagdadaanan ng mga tao dito? Hindi mo yun nararamdaman sapagkat wala ka sa kanilang sitwasyon." Matapos niya yung masambit sa lalaki, bigla namang nanghina ang kanyang katawan sa kadahilan ng kitang-kita niya sa mga mata nito ang animoy pagbaliktad ng kanyang buong pagkatao. Sa isang iglap, tuluyan na siyang napaluhod sa lupa habang pinipilit na sumuka. Nang masipat naman yon ang kanyang mga kasama, agad naman siya nitong tinulungang mailayo sa lalaki. Halos inabot ng kalahating oras ang kanyang pagtitiis noon hanggang sa tuluyan ng manumbalik ang kanyang pakiramdam. Nang medyo mahimasmasa na siya, inilahad ng kanyang kasama ang tungkol sa paninindak ng lalaki bago ito umalis sa kinaroroonan nila. Ayon sa kasama niya, bago tuluyang umalis ang lalaking yon, pinagmumura sila nito habang patuloy na isinusumpa. Hindi naman nila yun gaanong pinansin, gawa ng pilit silang umiiwas sa gulo. Dagdag pa ng matandang kasama niya, maaaring yun na ang hudyat ng lalaki para lumikha ng ingay sa kanilang lugar. Upang masiguro ang kaligtasan ni Reden, mariin naman siya nitong pinag-ingat. Bukod kasi sa iyo ng unang beses nilang masilayan ang lalaking yon na mag-eskandalo, malakas din ang kanilang kutob na anuman ang sinasabi nito ay gagawin nito. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating na nga ang kasama nila. Pagkaalis nila noon sa takip ng tangke, agad namang umalingasaw sa loob nito ang napakabahong amoy ng animoy na aagnas na katawan ng hayop. Nakaamoy na ba kayo ng kalabaw na matagal nang namatay, tapos hindi nilibing? Gano na gano ang amoy sa loob ng tangking yon. Halos inabot sila ng 5 oras para mapasingaw ng tuluyan ang amoy na yon bago nila nasuyod ang ilalim nito. Ayon kay Reden, nadatna nila ang tangke na merong may itim na langis sa ibabaw at maihahalin tulad mo ito sa krudong nagkalat sa dagat. Dahil dito, pansamantala muna nilang itinigil ang pagdaloy ng tubig patungong baryo. Humingi rin sila ng dagdag pa na proteksyon sa barangay sa kadahilan ng aabutin sila doon ng magdamag bago ito tuluyang malinis. Alinsunod sa plano, aalisin nila ang lahat ng tubig na nakaimbak dito nang sa gayoy masigurong malinis na ito. Hindi rin muna nila yon pinagkunan ng maiinom sa loob ng 7 buwan nang sa gayoy masigurong wala na doong natirang bakas ng suka ng nilalang.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aalis ng tubig, maya't maya naman ang kanilang nagiging pahinga dahil sa sangsang ng amoy. Hindi naglaon ng mga lahati na ang tubig na kanilang nakuha. Doon na nila nasilayan sa ilalim nito ang iilang piraso ng katawan ng tao. Meron din sila doong nakuhang mga bungo na animoy matagal ng panahong nakababad doon. Ang hindi lang nila noon maintindihan ay bakit hindi nila naamoy ang sangsang ng tubig sa tuwing sila'y umiinom. Halos lahat sila labis na nandiri sa kanilang mga sarili dahil sa mga bagay na kanilang natuklasan. Bagaman ayaw na nilang ipagpatuloy ang pag-alis ng mga labi sa loob ng tangke, wala silang magagawa sapagkat yon ang isa sa mga pangunahing pinagkukunan nila ng inumin. Kinahapunan, nang maramdaman nila ang labis na pagod sa kanilang mga katawan, inabisuhan nila ang tanod na pumalit sa kanilang pwesto. Habang nakaupo sila sa gilid ng tangke, hindi na napigilan ni Reden na maglahad ng kanyang plano ukol sa ginagawa nilang trabaho. Hindi ba mas papabor sa atin kung gumawa na lang tayo ng panibagong hukay? Alam nyo kasi, hindi ko man sabihin sa inyo, alam ko sa sarili ko na kailan may hindi na ako iinom ng tubig na manggagaling dyan. Maaaring malilinis nga natin ito. Pero paano yung mga duming hindi nakikita ng ating mga mata? Tanong ni Reden sa mga kasama niya. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman yung sumang-ayon sa kanyang sinabi habang sumasagot ng, May punto ka. Pero saan naman tayo lilikom ng pera pampagawa ng bagong maiinumang balon? Hindi madali ang paggawa nito, Reden. Kailangan mo rito ay pera. Matapos nitong makapagsalita, minabuti naman nilang pag-isipan ang kanilang magiging hakbang habang nagtatrabaho. Bago pa man sumapit ang gabi, nagdesisyon silang ipagpabukas na lamang ang pag-alis ng tubig sa balon. Hindi na rin nila yun nilagyan ng takip upang mas madali nilang mapasok yon kinabukasan. Sa pagbagtas nila ng daan pabalik sa baryo, naging maayos naman ang lahat. Nabago lamang ito noong masipat nila di kalayuan sa kanilang kinaroroonan ang lalaking nakaaway niya kasama ang pamilya nito. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila na animoy hindi yun natutuwa na sila'y makita. Dahil sa kaduda-duda nitong galaw, kaya na may agad na pabunot ng baril ang kanyang mga kasama habang pilit yung pinapalayo sa kanila. Subalit, pagdilim ng bahagya ng paligid, laking gulat na lamang nila nang maglaho yun sa kanilang harapan. Ilang beses pa nila yung sinipat pero nakapagtatakang wala na ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nila naramdaman ang mga kakaibang ingay sa lugar. Nag-umpisa na ring mag-iba ang kanilang paningin sa kanilang dinaraanan, hudyat na binabalot ng sabulag at panlilinlang ang kanilang mga katawan. Hindi naglaon, nadatnan na lamang nila ang kanilang mga sarili sa puso ng isang gubat. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti nilang huwag maghiwa-hiwalay, gawa ng ayon sa matandang may konting alam sa lihim na karunungan, pananakot lamang yon ng mga aswang. Kaya nila ito ginagawa upang mapahina ang kanilang puwersa sa pamamagitan ng pagtungo nila kung saan-saan. Maya-maya pa, paglitaw ng lalaki sa harapan nila, nasipat nila itong may mahaba ng buhok sa ulo at animoy malapit ng makalbo. Malasababoy na din ang ilong nito at meron yung mahahabang mga braso at binti. May matutulis na rin itong mga kuko at meron yung bungangang walang mga pangil. Dahil sa kanilang mga nasilayan, walang habas naman yung pinaputukan ng kanilang mga kasama. Matapos ang pangyayaring yon, napilitan namang kumuha ng kahoy sila Reden upang paghandaan ang nalalapit na pagsugod sa kanila ng nilalang. Sa isang iglap, paisa-isa naman itong dinagit ang mga tanod na may mga barel na siyang naging sanhi
upang mas lalo pang magkagulo ang kanilang grupo. Halos hindi na din nila mawari kung saan sila noon magtatago, dala ng kanilang mga takot sa nilalang. Nang mapagtanto nila Reden na kinakailangan nilang ipagtanggol ang kani-kanilang mga buhay, napilitan silang makipaglaban. Pagsilay nila sa gumagapang na aswang papalapit sa kanilang kinaroroonan, agad naman nila yung pinagtulungan hanggang sa magawa na nila itong maundaya ng saksak sa tagiliran. Nang akmang lalayo pa ito, walang awa nila itong pinag-uundaya ng saksak gamit ang matutulis na kahoy na kanilang nakuha. Nang dumating na sa puntong hindi na nakayanan ng nilalang na yon ang kanilang ginawa, napabuntong hininga na lamang ito habang pilit na sumisigaw ng napakalakas. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, agad naman nilang nakuha ang atensyon ng padre de pamilyang aswang na nakikipaglaban sa mga tanod. Pagsilay nitong napatay na nila Reden ang isa nitong kasama, buong pag-aangil naman yung sumugod sa kanila. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't napilitan silang humanap ng pagtataguan para naman kahit papaano magawa nilang mapigilan ang pag-atake nito. Nang makakita sila noon ng isang makapal na ugat ng kahoy, dali-dali naman sila doong nagsiksikan habang patuloy na nakikiramdam. Lahat ng mga bagay na kanilang nahahawakan noon ay walang sawa nilang ibinato sa nilalang na siyang naging sanhi upang magkaroon sila ng pagkakataon na makaalis sa lugar na yon. Pagbalik nila sa kinaroroonan ng mga tanod na wala ng buhay, agad naman nilang kinuha ang mga armas nito. Lahat ng maaaring daanan ng nilalang ay kanilang binantayan upang masigurong hindi na sila nito mauunahan. Halos inabot din sila ng ilang minuto sa pagmamatsyag hanggang sa nakaramdam sila ng animoy pagpalaspas ng mga dahon sa puno. Pagsilay nila sa itaas nito, doon nila nakita ang aswang na papabulusok na sa kanilang kinatatayuan. Walang sabi-sabi, agad naman silang nagsidapa at kasabay nito ang mabilisan nilang pagpapaputok ng kanilang mga barel pagkalapag nito sa gitna ng kanilang pinagtitipunan. Dahil sa kanilang ginawa, kung kaya't hindi na nakailag pa ang nilalang. Nang maramdaman na nito ang pinsala sa kanyang katawan, napaluhod na lamang yun sa lupa habang nag-aangil. Paisa-isa din sila nitong pinagmasdan habang unti-unting bumabalik ang anyo nito sa orihinal nitong itsura. Nang mapagtanto nila na ang lalaking yon ang nakaaway ni Reden, doon pa lamang nila nakumpirma na totoo ang balita ukol sa pamilya nito. Bago yun tuluyang bumulagta, nagawa pa nitong makipag-usap sa kanila. Ayon sa nilalang na yon, hindi doon magtatapos ang kanilang paglalaban. Nang malapit na yung bawian ng buhay, isinumpa nito sa lupang kanyang kinaluluhuran na gagambalain niya ang lugar na yon sa loob ng mahabang panahon. Alam niyo ba, ang sumpang ibinigay ng aswang sa baryo nila Reden ay tunay ngang nagkatotoo. Minsan, may mga pagkakataong nakakasilay ng kaluluwang itim ang iilan sa kanila, lalo na tuwing sumasapit ang takip silim. Ang mas nakakabahala pa ay ang pagpasok ng kaluluwang yun sa mga bahay-bahay para manakot. Minsan, kapag may pumupunta sa tangke ng tubig, pilit inililigaw ng nilalang na yon. Bagaman malakas ang presensya nito sa lugar, mariin namang inilahad sa kanila ng mga albularyo na wala yung magagawa para makapanakip ng tao. Hindi naman nila maaaring paalisin ng nilalang na yon, lalo pat meron itong binitawang sumpa noong mga panahong nabubuhay pa ito. Matapos yung malaman nila Reden, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang paghuhukay ng panibagong balon. Sa tulong naman ng mga kalalakihan sa kanilang lugar, nagawa nila itong maisakatuparan sa loob lamang ng maikling panahon. Pero alam niyo ba, na kahit matagal nang wala sa kanilang lugar ang pamilya ng mga aswang, nagsisilbing bangungot pa rin yun sa kanya, lalong-lalo na noong mga panahong nasawi ang iilan sa mga tanod nilang kasama
dahil lamang sa paglilinis nila sa tubig na kontaminado. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing din ni Reden no? Natuklasan niya yung pinagmumulan ng sakit ng mga kababaryo niya. Alam nyo, meron na ako napanood na ganitong Korean novela sa pagkakatanda ko. O meron na akong nadub na ganitong klaseng Korean novela. Medicine din siya dun. Hindi kaya yun yung Kingdom, no? Parang ganito kasi yung nangyari. Pero dito naman, hindi zombie. Parang aswang. Ginagawa ng pamilya ng aswang na gawing aswang yung buong baryo nila. 'Di ba? Hindi sila nangyayanggaw, yung typical na yanggaw na alam natin, yung magpapapasok ng ibon, uod o kung ano man. Hindi, ginagawa nilang rekta sa loob ng sistema. Buti na lang matalino si Reden tsaka nag-aral ng medisina. Kasi kung hindi, malamang sa malamang lahat sila ron aswang na. So wala tayong ganitong klase ng kwento. Pero yun nga, dahil kay Reden at sa talino niya, naresolba yung problema. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.